Ovaltine. Yan, no? Masyadong marami yata yung tubig ko. Pawasan ko. Masyadong marami. Agay mga kabarangay. Ay, ay, ay. Ovaltine, Ovaltine. Sarap yan, kabarangay. Kain tayo. Baha. Alibel po ng tubig, may mga nababakala bago pa po umawan ito nga po mga hakbang. Po ba? So, eto po ha, yung nga pong, yung pong pag-atas po nito nga po si Pangulong Marcos. Siyempre, busad pa rin po yan ng naranasan pong pagbasa Metro Manila at ilang pong mga probinsya dito po sa ating pong bansa. Mga kabawat, tinayak naman po ng Pangulo na magbibigay daw po siya ng ang gobyerno po ng tulong para po sa mga biktima po ng pagpasok. Narito, pakinggan pa na rin lamang po natin yung nga pong naging panawagan po sa publiko nito nga pong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Bayan. Bago po kami umalis ng Maynila upang pumunta sa Amerika para bumisita at official visit po tayo sa Pangulo ng Amerika, si President Trump, ay nabigyan ko na ng instruction ang lahat ng ating mga ahensya na paghandaan ang naging baha dahil sa napakalakas na ulan. Sinabihan ko na ang OCD, DOTR, DOH, DOST, DSWD, DPWH, DOE at saka DILG at lahat pa ng lahat ng ahensya na magtrabaho sila at mag-coordinate sila upang tiyakin na ligtas ang ating mga kababayan. Ang relief goods ay nakahanda na, dinideliver na doon sa mga area na nangangailangan. Yung mga medical team, kasabay na rin noong ating mga relief goods. At tinitiyak natin na mayroong transportasyon. At siyempre, ay tinitiyak natin na may sapat na supply ng tubig, sapat na supply ng kuryente. At lahat ito ay para sa pangangailangan ng mga naging biktima ito
itong pagbaha at malakas na ulan. Pakiusap ko lang po sa inyo ay pakinggan niyo po ang sinasabing advisory ng inyong LGU, ng national government at pakisundan lang po para naman matiyak natin na hindi kayo malagay sa alanganin. Nandito kami lagi upang magbigay ng lahat ng serbisyo na kailangan sa harap ng hamon ng climate change. Siguraduhin natin mas lalo pang napalakas ang kakayahan ng pamahalaan na tumugon sa ganitong klaseng sitwasyon. So, yan po ay yung bahagi po ng pagpapayag po rito nito nga pong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang mga kabongko. Kaunay nga po rito po sa usapin po ng climate change. Nababanggit po rito nga po si Pangulong Marcos. Well, ito, sabi nga ho natin na anatiin mo lang, isa't apitin. Diba? Yun po mga kabongko, ito na po yung resulta ng ginagawa ko nating paglapastangan. Diba? Sa ating pong, ito, sa environment po natin, sa ating pong nature, mga kabong, sa ating pong kalikasan. Kaya ito po yung balik po sa atin. Tingnan po ninyo, di ba, grabe po yung umahong yung pong nasabi pong baha. Diyan po sa may bahagi po ng Metro Manila, ilang pong probinsya po po sa ating pong bansa. Ito, while waiting dito po kay Bongbong Kyle Lampalan, isunod na din po natin yung mga pong pagpapayag din po rito ni Secretary, National Defense Secretary Ivo Teodoro, mga kabongko, bigyan din po doon po sa ginagawang monitoring or ito kahandaan, di ba, ng ating pong pamalaan, pamay po dito po sa baha, di ba, na nangyayari po dito po sa ating pong bansa. So, narito, ang mga kabongko, ingat panoorin naman po natin yung pong pagpapayag po ni Defense Secretary Gilberto Ivo Teodoro. Magandang araw po, mga minamahal nating kababayan. Gusto lang po iulat ng inyong ang paglingkod na ako po'y pinilinan constantly ng ating presidente bago pa man ako umalis na bantayan maigi ang relief efforts, rescue efforts at saka iba't ibang mga coordinated responses ng ating gobyerno dito sa Bagyong Krising. Ngayon po na nandito tayo, ako po'y kausap si General Bronner sa ating Armed Forces of the Philippines at i-coordinate din po niya ang mga kinakailangan na tulong sa US Indo-PACOM upang magamit po ang EDCA facilities at iba't ibang pang mga kagamitan na kinakailangan na katulong ng ating Armed Forces of the Philippines upang makaresponde sa ating mga kababayan. At bago po yan, kami po ay nag-meeting ni Secretary Gatchalian, kaya po nakapreposition na po ang mga relief goods. Ngunit, ganun pa man, kahit na nandito po kami at makikipag-usap hinggil sa mga importante mga issue, kami po ay nakatutok sa bilang chairperson po ng NDRRMC at saka OCD sa ating Interagency Coordinating Cell kung saan 24/7 po na nakamonitor at sinusubukan po natin po sagutin ang mga pangangailangan ng ating mga nasalanta kung hindi anticipate ang mga susunod pa na kinakailangan gawin. Umasa po kayo na 24/7 po nakatutok ang ating Pangulo. At dito po sa Amerika, nandito po ang ating mga counterparts, ang US Indo-PACOM, kung saan nakikipag-usap kay General Bronner upang saan pwede makipagtulungan. Nandiyan na rin po ang Japan at iba pang mga kaalyado natin. Dito po makikita ng ating mga kababayan ang benepisyo ng nakikipag-ugnayan ng mga armed forces para makaligtas sa ating mga kababayan laban sa mga hamon ng kalikasan. Salamat po. So yan, mga kababay, bahagi naman po ng pagpapayag po nito nga pong si Defense Secretary Gilberto Ivo Teodoro. Kaugnay nga po sa pagtutok daw po 24/7, diba, ng atin pong pamalaan ang mga kababay dito nga po sa nangyayari pong pagbaw. Meron po yung mga nakikita po tayo sa social media, ang mga kababay na talaga naman pong
madaling araw na po sila, stranded po sila nito nga pong mga anong oras po yun, mga gabi. Diba? Dumating po yung rescue po nila ng madaling araw. Ang mga kabong kasi siguro di din po inasahan talaga na ganyan po yung magiging volume. Diba? Nang ibabagsak po na ulan, ito nga po na tulad po ng habagat. And at the same time, yung nga pong bilis po ng pag-ataas. Diba? Nito nga pong nito pong tubig, mga kabonggo. So, kumusta nga po tayo, mga kabonggo, doon po sa ilang, eto last year, meron na naman po ganito Diba, malawakang pagbapo na nangyari po yan sa part po ng Metro Manila, isang part ang mga karating po nilang mga provincial like Rizal, diba, mga kabonggo. So, i-check po natin kasi talaga naman po kawawa po yung ating pong mga kababayan at kahapon nga po nagdeklara na din po silang walang pasok, pero yung sabi nga po natin na talaga naman po ito is late na po, diba? Especially dyan po sa may bahagi po ng Kalakhang, Maynila. Well, dito po sa ating pong ito yung sa datos po na nakukuha po natin, mga kabonggo. Dito po sa part po ng Luzon, meron po yung 300 na mga barangay. Yung ang lubog pa rin daw po sa baha, mga kabonggo. So, ayon po sa Office of the Civil Defense, mga kabonggo, yung mga pong matatagpuan daw po yung mga apektadong mga lugar sa Region 1, Regions 1, 3, Calabarzon, and Mimaropa, mga kabonggo. So, malaki daw po yung mga pong pinsala, diba, na talagang ito, natamo dyan po sa may part po ng Region 3 at Mindoro, ang mga kabonggo, kung saan is talagang meron pa rin po yung mga baha po. So, hopefully, tumigil na po ito nga pong pag-ulan, diba na, pero ito, meron pa po kasi tayong binabantayang kambal po na low pressure area, mga kabonggo, sa loob po na ating pong Philippine Area of Responsibility. Posible po kasi mumatak din po ito or atakin din po ito nito nga pong mabagat na siya magdadala po nito nga pong mga pag-ulan. So, huwag naman ho sana, mga kabonggo, umaasa ho tayo na talaga naman pong titila na po ang ulan, diba, para po hindi na po maapektuhan po yung ating pong mga kababayan. Of course, ang gobyerno, diba, dapat sila po yung mga pong nasa on the top of it, mga kababay, ito mga pong mga pag-ulan na ating pong naranasan. Kaya ingat-ingat, yung ating pong mga kababayan, especially dahil dito sa atin, may mga naitatala or may mga flood prone areas din po tayo na dito po sa atin pong nasakupan. Kaya ito po ubaliin po ninyong sumunod po sa mga kinaukulan po natin kaugnay po doon sa ibabaha or yung pong ilalabas po nilang mga paabiso. Oras natin, meron na lamang po tayong siyang na minuto bago sumapit ito nga pong alas 6 po ng That's it, Pansit. umaga. Ganyan daw po sa may syudad po ng Bye-bye. Bulacan, nakaranas daw po sila ng mga pag-ulan, mga alas 4 Back daw to work. po ng hapon. And then hanggang alas 7 daw po ng gabi. Uy, talaga. Siyempre, talagang ilang araw na din po tayong